suportahan ang legal na laro. Iwasan ang illegal. Dahil dito, panalo ka na, makakatulong ka pa. Ang STL Dagupan ay hatid sa inyo ng Golden Key Play Corporation at ng Philippine Charity Statistics Office. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Diyan Pangasinan, walay saksakaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bumalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga tarem, Paborito! Diyan Urbis Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito! Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Sai Kabusol na Saray Balasubas. Early in the morning. Matatakaw ang gobyerno tansyo syudad. Early in the morning. Inarubalat na Saray Nalalamas San Mananisya at Katuwaan. Early in the morning. Alas 7 hanggang alas 8 ng kabwasan. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Early in the morning. Tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. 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 Ocho-ocho na mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho. Ocho-ocho pa. Early in the morning. Oras, walang tila ay 3 minutos kasumpalan na alas 7 ada kabwasan. Maabig, magayagang kabwasan at balang sinansakay a pinablin na Dumringel. Wadjala sa paborito yon na komentarista. Sayan paborito yon istasyon DWGA 88.1. Your one and only in the morning. Magandang umaga po sa inyong lahat. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa, kada kayo amin na po nga dumdumngag tidaw nga programa tayo sapay kumada kayo iti na siya at nga kasasaad taptang aldaw iti Lunes pitsa 1 iti bulan ti Hunyo. Kumusta kila
pinablimiran na dumuringel. Salamat at panagabrasad si katayo na DWGE sa paboriton istasyon. Salamat mat at introduction na saray amigo tayo, saray kaiba tayo. Si Kuyang Dennis tan si Kuyang Errol. Si Kuyang DM tan si AG. Kay batimat natan the technical side si President Nixon Dakal. Abayag yaag tayo akapan tutuyaw, abayag yaag tayo akapan ulop ad ire pinablimiran na dumuringal lapulantid tayo la unforeseen event sa agawa. Ang gamanuntan ya akapan painawa tayo na masulok iya sakay bulan. At wadya tayo natan niya mangiparungtal ni nasaray manunaan iran impormasyon balita. Kaibayo so amigo yo your one and only. Makinis ang ulo, malinis ang isyu, hindi malisyoso. Agaw na Lunes natan, pinablimiran na dumuringal session at kada kabyangan na saray sangguniang bayan, Lujad municipalities, sangguniang panglungsod at syudad, likewise ditan at sangguniang panlalawigan. Speaking at sarayay session, agaw na Lunes, watamot siyempre itay flag ceremony o flag ceremony ya nagagawgawa kada agaw na Lunes. Salamat at saray followers tayo. Ta atumbuk yakla at sayan istasyon. Paborito yun na istasyon. May laray reaksyon so pero naninibago timonisin siya. Singa tayo alatian. So jatila man 8.1 tila at saray manunahan niran impormasyon balita. Kailangan natatiga gimiran na nabalansi irarayay issues no antura mambilbilang so nanunang ninyo at social media. Tautlat gamit iraratay AI o dino artificial intelligence. Halos agtila anta na antoy twa ya nagagawgawa. Antayo jad sangguni ang panlalawigan. Saglabi tayo ditan at samay imbunog Lunes. Akapasyar timot ditan. Walay napapansin tila bat ditan ya singa tawagan tayo wala ray fashion model. Wala ray fashion model. Ya singa mampapasyon siyo kada Lunes manaya umalay gagawin to niya. Di man nilabat at kwarto to niya, opisina to niya, wamalaya mapalasapas
So panag-video at sikaton niya. Yaaya at palapod kwarto unsagap diman at tagay diman at session hall takayan manunaan so cameraman bibidyo datan. Yang gaman at session akabidyo nako. Singamot limuob at House of Representatives. Alawan representatives ha? House of Representatives. Imadada nanunang tayo di tan at House of Representative kada amay pangiterla na pangideliver na State of the Nation address na sa presidente ay pabunggahan iray kongresista laot saray congresswoman talagang nanang nangmumuta so panagsulong daratan Arigaon yamang tirlap singa anang nang kumot diman at sangguni ang palalawigan na balang ko walay mangiter man deliver na State of the Province address tamanaya mamapasyon siyo. Wamamut labat, agmut una alagay, agmut mimilad saratay discussions, interpellations, walamut imay alagay la alagay, papansin, Katan labat naalay atensyon na saray tutuon waman ada sangguni ang palalawigan season. Nanunang kulay nga singasaksakay so man re-research, singasaksakay so man trabaho. Watan niya unaalagay lawas, manutupot, mani-interpellate, mimila at saratay deliberation. Ay alabat sunam subang ko at sa may agaw na Lunes, nimbunog ya Lunes. Obserbang ko man si Dr. Gary Rosario. Siya si kato suwa watan niya singa wamon man aaral at sa raratay assignmento numambilang ang turaratay pantungtungan minutes of the meeting. Kaya kuwang kunya manaya sa style dya at sangguni ang palalawigin. Tabayag eh. Kaya ang tayutan simugup abayag-yag tayutan akakar. At abana ang kulabat iraraman niya umaniraya sitwasyon kaya big laak. Akin kuwang ko wala shooting amon nagagaw-gawa. Tamanaya, walay mampapasyon show. Pagangganaan, pagwapuan amo, so sangguni ang panlalawigan. Okay, para sa ratay reaksyon sa opinion nyo, araratan bilbilang so ipapasabayuran issues yan pag yun na pantungtungan at saya na programa tayo sa Ragyong Raratan i-chat at saya live streaming tayo jalabat DWGE 88.1 ang paboritong istasyon Radyo Pangasinan o dino i-text yung Raratan at 0968 ay personal number tayo 0968 677-9000 0968-677-9000 or 0968-677-7070.
Maya reklamo baloy na sampabyan nilira satay poultry farm ditan. Ya si katuya sumakakapangiturla na sakit. Saray residentes ditan barangay Palapad. Baloy na sampabyan. Actually, pinagdada tayo personal saya na programa tayo. Tapyan ipalapagdan o anturaraya nagagawa ditan. Lapulantid say barangay at napno na say apangat. Tan wala ra mansasakit. Epekto na saraya apangat. Manharvest o dino aliwan manharvest. Walan sinsya. Raratay apangat siya na paano kaabungan na saray residentes ditan barangay Palapad. Naani mamaya mag-uusap-usap tayo pero okay lang, upo lang kayo dyan. Kasama nila si Ate Cha. Actually at samay imbunog Simba mga 2 weeks to 3 weeks ago agawa dialogue bautan na saray residente sa barangay Palapad tan saray kabyangan na sangguniang bayan members baloy na sampabyan agwanta no muro-muro labat ipapalapag na saray kabyangan na sangguniang bayan amin ira they are in favor satay closure na abitlay poultry farm. Or siyempre agdagabay sa mga balikas na saramay in favor of the poultry farm ta apektado ra political career dararatan apektado nayarin sa intiro na barangay at agdara ibutos. Kanyan limugan mo't iraraya opisyales na munisipyo na munisipalidad. They are in favor the satay closure. Although walay sakay dissenting opinion, nang tayo samay kabyangan na environmental officer demand. Abitla baloy. Aliwan in favor the samay closure. Nagaingan manggawa na regulation or gawon pulaing amin ilaraman terms and conditions at tumbukan na satan poultry owner na satan poultry farm. Sa baloy na sampabyan agricultural kinitan area itan dakdakkel iraraman man invest dabitla munisipalidad lautla saya kabyangan na satay poultry wala ray growers singa gaway ang kakabalag iran na kumpanya at itan sara may interesado man alaga atalanti investment man itan negosyo man itan. Antayo, under our local government code, there is no prohibition pero walay regulation. Kaya dapat natumbok iraratan, kaya arawi saratay pollution, aga makapangitor na sakit saray barangay. Pigarala actually poultry farm ditan ingkapot. Pigarala timunday operation to niya an walamat sakaya sitwasyon ditan makapalot sitwasyon samay mismo ang iter na permit at si katoy manrireklamo for closure ay anto agawa ditan at barangay Anunang at anong saman wala tayo ni biyok niya istasyon
1548 ng saman. Iimbitan da tayo ya ulatan da barangay Barawas, barangay Palapad, tan Binday. Ya di man ang gano'n ta nakarawitutan na tatiga gimirang gano'n dyan partila na sanasinto nasasabi na saratay apangat. There was one time ya limaak da sakay Abong. Abong mismo ng dating kapitan niya Andilad Bilay, Kapitan Sullivan. I-invite tuwag ditan ya umpasyar da barangay to. Tapi ano na nung so sitwasyon no anto so problema ya iiter na sararatan ya poultry farm ay talagang numanghang ka kailangan mo'y mamuskitiro. At waya ya ken na sitwasyon ta talagang na nakarkutan limak mismo personal ditan. At nun in-invite tuwag ya gata mangugtutan ni magano antistan na unla da sa may poultry farm kanto. Di man mismo abong to niya wala muskitiro jad lamisaan. Akin nyo ikan ko nang namuan ang sitwasyon kanto nen inkarga tula namin nilaramay panangan mi tatinarian tuwak na nitib yung manok ay balibalin sa bao kan ko pero agay karakter na paminta tuoy kan ko tamanaya bayangat apangat la iya di mapod sa may supposed to be economy untan problema ditan barangay Palapad natan panta sa kaya kernel man amo sumaking gawad sa man niya abitlan na poultry farm ya amasnok ni siya iman niya kernel wala ni may dating board member ditan wala mo't iraramay negosyante doktor ya ang papaalagi ditan pero timunda so operation da o dino into dadala so negosyo da yarin na mahirap ya maintenance or lapud sararata yung lulusaran problema ay jad barangay anunang agkwanta no sarado laman ta sa ingkagawad satan ya poultry farm ditan at barangay anunang actually moderno la natan iraratay kabyangan na saratay poultry farm aliwan open close latan with net and air condition niya imagine nyo tayo manok manayam at sakaya air condition sama nan alaga timot sa sakit timot ada sararamay singanan manage at sakaya poultry farm ditan ada barangay Kalawagan ada baloy na Rosales. Anong nang kumot sa sitwasyon asay manok manaya kailangan araratan at minuto segundo mamangakan na feeds. Mamangakan na feeds an kailangan walay sounds maingal tapi ano abangon nya lanang iraramay manok taaraman maniik no lira may iglaying tawag dat saman ya calls manik nul iraratan halos sa jad sakay oras walay maniik nulmet ya kabyangan na sarata na manok pero nanong talaga so apangat o sa sigagawa mi mani-spray kami nasarata disinfectant man papaging tapi ano na siguro labat ya angga po so apangat ya untik ya biula saray kaabungan nan na manage timot na untan ya poultry farm yang ganatan watanitan ada barangay Rosales. Anong nang kumot ima sitwasyon ditan ada barangay Anunang sa istorya tutan sa kay university owner so makinggawa at satan actually ya poultry farm inkargadagtan ada barangay Anunang sa ang iter na permit barangay kapitan kinumbinsi to iray barangay council to niya sa inanggawa na plano si barangay kapitan sa inang construct ada satan niya modules na abitlan poultry farm si barangay kapitan sigaton amin so nang kontrata ada satan niya negosyo natan nan wala so agawan na may kin na boundaries walay boundary dispute singa definition or definition of boundaries aman natan niya pasen na poultry farm barangay Anunang
kinayaryan la na sa kaya barangay na baloy na San Jacinto. At alapulantid sa may inkinda sa boundaries at nalmuan niya sama niya abitlan parte na barangay anunang dati at pangkayaryan na baloy na San Jacinto. So waman nalala na baloy na San Jacinto amay buwis ibabayar tud barangay intertula sa may barangay pangkayarian sakop na baloy na San Jacinto. Araramay benepisyo give me chicks. Aratan. Wala aratan actually. Si katutan nila ramay i-offer na saratay poultry operators at barangay council to convince their constituents to silence them. Maybe watan iiter dararatan. Kada man harvest sila walay manok iiter saratay ka barangayan. Lautla saratay barangay officials. Dandararatan. Na manugda aside saramay tayo la. Alangan mo siya unalagay itan sa bitlan na poultry farm purasong. Ganayari, di ba? Nantong-tungtungan da bilang kunwari si kapitan pikun tugabay pikun kunwari tamanaya siya nakaukulan to pikunyari. Walay pikunyari reasons katun kunwari pikun kunwari. Siyempre wala batlara may pikunyari. Nalayo, so gabay ko ni baga, si puntututan na tatay gagimira, siyempre, walay dapo nung tungtungan ditan. Alangan mo, yung isiw. Alangan yung isiw. So, imalagay, poultry farm. Kanya nagak mangkalabag, akinat, ay, barangay kapitan ay, amin na, barangay constituents to, at mamproprotesta la. Aray, kabyangan, nasaray, barangay nasangguni ang bayan at they are in favor for the closure. Si barangay kapitan medyo sa sitwasyon to mangkibang-kibang. Ay nuno mo kapitan single barangay election baka makaapektutan sa re-election mo naman bilang umbatik kanin. Now umpalir tayo sa may barangay anunang no akin at sa mismo ng protesta at sa may barangay kapitan. Si barangay kapitan mismo, sunang protesta, papaekal la, iman so abit lang poultry farm, dati, walad barangay to, si kato mismo sa angitor na permit, si kato ninang kontrata, tanang paalagay na satan, abit lang module, panginan na satan na poultry farm. Kaya makasingag, may pinanabang to, na andila, naalala na sa nanoy barangay, katulaman, undang-ulla so aso tabalangan lay tinapay si katuman sumakasingag rason pero nandun pa rin yun yung poultry farm doon waman ni manaya ada sarayang kaptusan sa problema natin ditan ada barangay palapad kanyan wajara natin iray bisita tayo tagadtan da barangay si karaso na pituyawan tayo kasumpalan ni na pakabat malalapod saray manangan tabay. Navarro sa 88.1 Early in the morning. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Medardo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Medardo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Medardo, where
every sip feels special. Ngayong 2025 ay ang ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500 bed capacity na ospital. Mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Beat the burning heat of summer this 2026. Tara nang magpalamig sa Ice Cream House Coffee. Ice Cream House Coffee, ang solusyon sa mainit na panahon. Try their Gold Delight Ice Cream, masarap na pizza pasta, at malasang kape. Ice Cream House Coffee, matatagpuan sa Burgos Street, harap ng St. John's Cathedral. Kaya tara na, kapaborito, sa Ice Cream House Coffee. Also available, wholesale price for retailers. Let's beat the summer heat. Ice Cream House Coffee. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor, Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban. At paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Bayambang, Paborito. Kalasyaw, Paborito. Malasigi, Paborito. Mapandan, Paborito. San Carlos, Paborito. Nandiyan Santa Barbara, Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Tayo'y mag-ocho-ocho. Ocho-ocho. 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 Ocho-ocho naman. Ocho-ocho. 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 Ocho-ocho pa. Early in the morning. 34 minutos kasumpalan na alas 7 ada kabuasan. Tuloy sa programa tayo Early in the Morning. Jada saya na kabuasan, wala bisita tayo tagatan ada Baloy na Sampabyan, Barangay Palapad. Alapulantit sa may reklamo da nilira da satay sa kaya poultry farm ditan ya mangiter na untalan malaknaban ya pollution tala may la su mansasakit iran kabarangayan da kanyan wajaran natan
nayarin ipakabat yo su sarili yo. Would you mind to introduce yourself? Pakilapit mo lang yung microphone. Ako po si Jojo Basbas, residente po ng Jojo Basbas. Okay. Si Ako naman po si Ate Charis Jowen Cadilena, residente po ng Barangay Palapad at isa po sa mga pangunahing tagapagsalita ng aming taga-barangay patungkol sa kanilang mga hinaing. Okay, si Sir. Ako naman po si Juan Kimson Jr., residente na Barangay Palapad, Sampabian. Okay. Nagkaroon ng rally, dialogue doon mismo sa plaza, sa auditorium na bayan ng Sampabian 2 weeks ago. Ano pa yung mga reklamo nyo dito sa poultry farm na ito? And by the way, sino po ang may-ari ng poultry farm na yan? Hanggang sa ngayon po, di po namin alam kung sino po yung may-ari. Bakit? Hindi pinapakita ang records? Hindi po nagpapakita eh. Hindi nagpapakita yung may-ari. Opo. Meron siyang representative. Opo, meron Pero po yung records, representative. hindi pinapakita sa inyo yung mga records? Sa pagkakaalam ko po, si Mr. Alex po ang may-ari. At si Mr. Alex po ay hindi pa po namin siya minsan hindi pa po namin siya nakikita. Chinese national ba yan? Pilipino? Ayun nga po sabi ko nga po, maging transparent sana. Mhm. Wala kaming hinaing kung wala kaming nakikitang problema. Ang hinihiling namin ng paulit-ulit ay makausap at makadaupang palad siya. Mhm. Nang sa ganon makita niya kung ano ang sitwasyon, maaaring hindi siya ang problema. Maaaring yung mga tauhan niya. Pero ang hiling ko lang, sana mapansin niya yung mga hinaing namin. Kaso lamang po, siguro po dahil busy siya, kaya po mga tauhan niya na si Mr. Abby Tabian, ang lagi po naming nakakausap. Okay. Ano ba ang sitwasyon doon mismo? Kasi hindi pa ako nakapunta on site doon sa site. Anong sitwasyon doon sa poultry farm? Ganito po yon, sir. Okay. Si Mr. Kimson, dahil doon ka mismo nakatira, no? Opo. Doon ang bahay namin sa may pagitan po lang namin ay padir. Padir. Opo. Nagdadamside sila sa tapat ng bahay po namin. Pagkatapos ang baho ng itinapon na nakasako. So, ibig mo sabihin, lahat ng mga dumi ng manok doon tinatapon sa inyo? Yung iba doon po sa tapat namin, yung iba doon sa likod, sa may pagitan din, pader din, puro. Ang kabila noon, palayan. So, wala silang parang compost pit? Wala silang, parang Wala naman material po. Basta recovery facilities? Kung saan sila makapag-isip na pagtapunan, doon na lang po ang ginagawa. I could not imagine yung sitwasyon mo doon na sobrang baho, no? Siyempre po. Nagkaroon ka na ba ng adenoid? Wala. Hindi pa naman po, pero pagka... Sinusitis? Oo, pagkakon po, parang sumasakit na po ang aming Dibdib. mura, Oo. dibdib sa pagkakaamoy po. Wala kang anak na nagkakasakit ngayon? Mayroon din po, pero malit lang. Pero yung apo ko, dyan sila sana maniniran sa Barangay Palapad kasi 1 year old lang yon. Mhm. Ngayon sabi ko, umalis kayo dito, baka magkakasakit yung kaisa-isa kong apo. Okay. Kaya umalis sila, pumunta na sila ng Liti, hanggang ngayon hindi pa sila. Di ba dapat may mga radios na susundan para patayo ka ng mayroon bang anong kalayo nyo? Ikaw, malapit lang kasi pader lang ang pagitan. 100 meter lang po. Sa iyo. Ngayon, dapat sa barangay, mga 1,000 to 2,000 radius yan, kalayo Opo. Pero hindi na nasusunod yun. Hindi na susunod po. Okay, si Ma'am Cha, mayroon na bang mga records na na-hospital yung mga residents doon? Sa katotohanan po, meron po talaga, Sir Orly. Ang aming kapitbahay, Bautista po, si Mami Melly, ay nagkakaroon po siya ng hypertension at hindi magandang kalagayan ng kanyang balat at sikmura. Mhm.
sapagkat alam naman po natin na kapag may edad po ang ating mga mahal sa buhay, mahina na po ang resistensya. Okay. Hindi po lingid sa kaalaman ng lahat na ang langaw po ay kilometro din naman po ang Yun, kayang malayo, mararating ng langaw. At lalo na po kung ang ating area ay farm, ito po ay resting ground. At saka malaking tsansa po na doon din po sila makapagparami. Magiging breeding ground po siya na kung saan hindi na nga po sila nakaalis, dumami pa sa mga kabahayan namin. Okay, hahabulin natin ang oras kasi malapit na tayo. Isang oras lang kasi tayo dito. Mabibitin tayo sa issues. Nung nagkaroon ng dialogue, lahat ng mga sangguniang bayan, they are in favor doon sa closure, di po ba? Tama po. Anong nangyari doon? Was there, meron ba silang mga pinasang ordinansa o resolution for that matter na ipasara na ang poultry farm na ito o muro-muro lang yun? Lahat po ng mga councilors bumoto po para sa foreclosure po Okay. doon sa poultry. Mhm. At hanggang ngayon po, inihintay po namin yung resulta ng pagpapasara po. So, Kasi dadaan pa po kay Mayor. pero dapat gagawa sila ng resolution nila or nila para ipaparating kay Mayor at si Mayor mismo ang umaksyon diyan, Opo. Ang balita ko parang may threat pa ata sa inyo na huwag kalabanin itong may-ari ng poultry farm. Siyang totoo po at pinatutunayan ko po. Maraming beses na po. O anong mga ginagawang panghaharas naman sa inyo? Meron po kapag nakakaharap namin sila, nakakapagsabi sila na multi-millionaire ang iyong kalaban. Hindi mo sila kayang paalisin, hindi mo siya kayang pabagsakin. Wala din kami magagawa kasi malaking investment ang ibinigay sa amin. Okay. So, opisyal ang nagsabi nun. Opo. Siguro mga financial supporter po siguro nila sa kanilang kandidatura, malaki-laki ang bigayan diyan. Malamang po yun. Opo. Sa ngayon po, ito lang po masasabi ko. Naiintindihan ko kung ano ang kanilang mga saloobin. Hindi na namin kayo papangalanan, pero ang amin lang, kapag kami ay inyong tinulungan, hindi naman namin kayo kakalimutan. Ayun, okay. Magagamit yan sa political issue mamaya, Opo. Okay. Yung Minro, si Mr. Suprimido ba yun? Yung Municipal Environmental Officer? Tony Suprimido po. Tony Suprimido. Ano ang position niya dito? In favor or foreclosure? Foreclosure na rin po. Nagbago na. Kasi nung dialogue, parang... Pwedeng magbago. Oo, parang half-baked siya, di ba? Opo. Parang ang pagkakasabi niya po kapag ka naiayos nila, Oo. ay baka pwedeng mabuksan muli. Mabuksan muli, ayun. Pero ang Municipal Health Officer ninyo, in favor sa closure. Ang masasabi ko lang po, Mr. Kimson, pakisagot nga. Dapat po yun, sir, hindi na dapat mag-operate yun dahil yung tinayuan nila ng building, hindi sa kanila lahat yun. Puro swapping yun. Oh. Kaya yun po ang aming problema pa na mga... What do you mean swapping? Lupa mo, pinalit? Yung lupa namin nasa loob po. Ngayon yung tinayuan ng bahay namin, wala pong papilyon, lost title po yun. Kaya kami ang nag-aaburido sa mga tinayo ng mga bahay-bahay po namin. Ayun. Yung pinatayong bahay ninyo, gastos nila? Gastos nila po, sir, pero title yung lupa mo. opo, Hindi ka man binayaran. wala mang kahit isa po. O paano kung paalisin ka na ng gobyerno doon sa kinatirikan ng bahay mo? Magiging squatter na po ako. O hindi ka na makakabalik doon sa Wala na po kasi napadir na po yun. Pero may kasulatan kayo na? Wala po. Pwede mong kunin yun. Lupa mo yun. Mayroon kang titulo doon. Mayroon po sa amin. Hindi namin binigay kasi kinukuha nila. Pero ang hirap dito sa may-ari, nung siya'y nagliligaw sa amin, araw-araw pumupunta doon. Ang alam ko talaga, yung pangalan ay Alexander Gakutan. Dakutan. Okay. Yun po ay araw-araw po siyang pupunta doon para mailipat kami sa gilid ng karsada. Tama naman po, nasa gilid po kami ng karsada, pero ang problema namin, yung mga papel ng lupa namin. Okay. Ang mga municipal officials ba ninyo, including planning officer, health officer,
Minro, Environment Officer, at mga sangguniang bayan, nagkandak ba sila ng ocular inspection doon sa site? Nagkaroon po ng ocular inspection, kasama po namin si Councilor Pitong Malanom, na kung saan siya po ay talagang direktiba na tumutulong po sa amin. Kasama po ang aming mga councils sa barangay. Kasama din po si Madam Sosima. Opo, kasama po siya. So si mainit ang panahon. Opo, si Madam Sosima. Ano yung apelido niya? Anong pa-apelyido ng madam natin na yon? Quaresma. Kasi mataas ang ngayon, heat index. Napadaanan natin yung Quaresma. Ayan, si Madam Sosima, kasama po namin siya, at saka si Sir Tony Suprimido at ang ilan sa ating mga kasama na nagrereklamo. Ngunit, wala po tayong ibang mga councilors na kasama. Okay. Maaring busy din po sila. Ngayon po, ang aming nakita, walang pinagkaiba tulad ng dati, pero may naidagdag. Yun. Okay. Ang mga nadagdag po, ang pinagtataka namin, kung foreclosure na po ang poultry farm na pinaburan ng mga councilor natin, na majority naman po, kung hindi ako nagkakamali, babanggitin ko na lang po ang pangalan na ating mga butihing councilor, Consi Fina Ibasan, Consi Melody Rapalyo, Consi Chelsea Narvasa, Consi Mamerto Malanum, Consi Marieta C. Coresma, Consi Hercules P. Magliba, Consi Kimberly Bandarlipe, at saka si Consi Rolando Pedralbes. Okay. Si Malanom, Councilor Malanom, parang siya ang chairman ng Committee on Environment, di ba? Opo. Yun po ang pagkakaalam ko. In favor siya foreclosure. Hindi lang po in favor. Damang-dama niya po ang sitwasyon ng bawat isa kasi talagang pinasyalan niya po kami sa mga bahay-bahay namin. Okay. So, lahat sila ang desisyon iisa na foreclosure. Pero wala silang pinasang resolution or ordinance sa foreclosure. Sa pagkakaalam ko po, may nagbanggit po sa akin, pero personal pong sinabi sa akin, na may pinasa na po sila sa ating butihing mayor. Opo. Maaring busy rin po sa ngayon at baka Martes pa po namin malalaman ang magiging resulta. Pero ang hinihiling po namin, masagot ang aming katanungan. Napakasimple lamang po ng aming katanungan. Ano ang ginagawa ng konstruksyon sa loob ng poultry farm? Ano ba yon nakita natin? Mayroon na namang construction. Opo, mayroon pong pagbabago doon sa poultry farm po. So nagkakaroon na naman ng extension. Opo. Isasara mo na, dadagdagan mo pa. Yung ipapasara na po, na gusto po ng mga taong bayan na mapasara na dahil sa perwisyong nadudulot nito sa aming barangay. Nabigla po kami sa pagbisita na po namin doon, last na pagbisita po namin, dahil mayroon pong construction na ginagawa. Sa ngayon? Sa ngayon. Pero hindi sila i-spray, disinfectant o wala para mawala ang baho, mamatay ang langaw. Walang net doon sa mismong poultry farm? May net po, kaso sira-sira din po yung mga net. Kinain ng langaw na siguro. Pag may sira, tinatahi-tahi lang. Ang tanging tanong lamang po namin, Sir Orly, sa mga tao, lalo na po sa mga nakaupo, na naka-assign po para kami ay i-monitor sana, no? Bakit may ginagawa at kailan namin malalaman kung ano ba talaga ang napag-usapan? Ano ba ang dapat namin panghawakan? Alam ba namin o hindi ba namin dapat malaman? Dapat ba namin alamin o wag na namin alamin? Kanino namin makukuha yung kasagutan? Sa totoo lamang po, hindi naman po magmamagic ang isang hukay kung walang backhoe. Okay? May malaki pong hukay doon, tapos yung malaking hukay na nandoon. Sino nag-provide ng equipment? Engineering? Yun ang gusto ko pong malaman. Maging transparent po tayo, no? Hindi papasok ang mga makinarya, hindi papasok ang mga tauhan, walang konstruksyon kung hindi pinayagan, at kung po pwede sana pigilan muna hanggat wala pang tamang kasagutan. Madam Sosima, Madam Sosima El Canyo,
Elcano. and Sir Tony Suprimido, nananawagan po ako sa inyo bilang tunay na nagsasalita mula sa aming puso. Nakita nyo kung anong sitwasyon. Nabubulok na po yung mga karne. Yung mga manok inuuod na po. Kahit nung huling punta natin, kitang-kita nyo po. Wala po kung gustong patunayan. Wala po kung gustong ipaglaban. Kundi lamang po katotohanan. Bukas po yung mga tinatawag nilang daluyan o lagayan ng mga dumi. Dahil wala naman po siyang tamang konstruksyon para takpan. Dahil yero lamang po ang nakatakip. Walang drainage. Yung drainage nga po ngayon palang ginagawa dahil noon pa man basag na po. Saan tatabo yung ano? Sa may gilid ng pader po, tatagas po sa aming palayan po, sir. Ayun. So, anong naman epekto niyan sa palayan kung Pagka sakali? nagkasugat ka po, magiging infection sa sugat mo po yun. Nakakamatay din yun. Baka Opo. maliptos ka pa. Opo. So, sigurado, maraming daga dun. Opo. Ay, sigurado po yun. Kasi may mga bulok Hindi na lang po daga, manok. ahas pa. Opo. So, bakit nabubulok yung manok doon? Paano nabubulok? Ito ba, na mga nangamatay? Namamatay na mga manok po doon sa poultry. Sa loob po. Sa loob ng poultry po. Hindi nila dinidispose sa labas. Pinapabayaan na lang sa loob. Pakalat-kalat po doon sa loob ng poultry. Tapos sa mga butas-butas na ginawa nila doon. Tapos may drum pa po na bulok na, naka-plastic. Na-invite nyo na ba si Mayor at si Vice Mayor mag-asawa para tingnan yung sitwasyon? Sa ngayon po, ang dapat po talaga na mag-i-invite sa kanila, hindi naman po talaga kami lang. Dapat po tinutulungan po kami kung sino po ang nakakasakop sa amin. May formal na reklamo po kami na kung saan naka-indicate naman po at dapat makarating sa kanila. Ang pinagtataka ko lamang po, dumadating na kami sa punto na nangangalampag na kami. Pero parang yung mga nasa health office po, hindi ko po nila lahat, pero kung sino lang po ang aming nakakadaupang palad, alam nyo kung ano ang aming mga kalagayan. Baka pwede nyo kaming tulungan. Alam po namin na busy ang ating mayora at busy ang ating vice mayor. Pero siguro naman hindi naman nila kami pababayaan kung talagang nakakarating sa kanila yung katotohanan. Okay. Or bukas, session na naman ng Sangguniang Bayan. Siguro, gisingin na uli naman natin sila para umaksyon sila. Kulang tayo sa oras actually. Ang gawin na lang natin, kausapin na lang si Mayor o ano ang last recourse na iniisip nyo dahil parang exhausted na kayo dito sa mga mga paraan na ginagawa ninyo. Ano yung mga last recourse? Pupunta ba tayo sa korte? Sa ngayon po, magbibigay po tayo o nagbigay na rin po ako ng sulat sa ating kapitan kahapon. Alam ko pong linggo, pero talagang kami mga magkakaibigan ay hindi po humihinto. Nagbigay kami ng sulat at inaantay namin kung ano magiging sagot. Magbibigay kami ng sulat muli sa ating Sangguniang Bayan, sa ating mayor at saka sa health office. Aantayin natin yung sagot. Pero kung wala po kami makuhang tamang sagot, nakarapatan naman po dapat namin kasi natapos na po ang desisyon. Would you mind to provide us a copy ng appeal letter niyo? No? Pwede po. Sige, thank you. Thank you. Okay, pagpatuloy natin ito kasi Apo. wala na actually Apo. tayong oras. Gagawin natin ang nararapat na gawin. Wag natin daanin sa anumang Apo. sana ganun din sa kanila. Opo. Kasi nararamdaman ko, sabi nyo nga may panghaharas na. Opo, meron na po. Mahirap kalabanin ang bilyonaryong di Apo. ba? So dapat sana sundin natin ang batas. Sabi nga ng ating dating Pangulong Magsaysay, those who are less in life shall be given more law, di ba? Apo. So sa atin dapat ang batas. Ito po, alam ko wala na tayong oras pero maisingit ko lang. Dalawa po ang poultry farm doon sa amin. So yung isang poultry farm po, yung Module 1, hindi po namin siya nirereklamo, hindi dahil wala siyang langaw. Meron naman po, pero hindi ganun kaarte ang mga tao sa palapad. Kung 25% lang naman yung langaw during our harvest, it's okay. Okay lang. Opo. Ngayon, ang pinapasarap po namin at sana mapakinggan kami, maintindihan nyo ang kalagayan namin dahil taong bayan po kami na kung saan pinayagan namin kayo, mailuklok, binigay namin sa inyo ang tiwala namin kasi para pangalagaan nyo kami. So yung mga terms and conditions doon, hindi nila sinusunod. Hindi po, 10 taon na po nakakalipas. So ngayon po, ang kailangan namin,
huwag kayong magalit sa amin. Huwag nyo kaming pagbantaan. Huwag nyo kaming gawing laruan. Ang ginagawa lamang po namin ay katotohanan para naman po maging maganda din po ang business nyo, maging maganda din po ang buhay namin. So meron pa po kayo matitirang business na Module 1, pangalagaan nyo na lang po at susuportahan namin Paano kayo. kung yung ibang modules doon aayusin din? Amenable kayo doon? Hindi. Tama na po yung laman. Huwag na sila mag-extend. Huwag na nilang dagdagan ng building kasi parang pareho din lang naman. Oh, may gumagawang construction ngayon, di ba? Opo. So instead na sana masawa tayong problema, dadagdagan na naman. Dagdagan na naman po yung problema. So yun ang problema natin. Sa waste management po natin, pangalagaan nyo po kami kasi matagal po ito magiging epekto sa mga tao sa lugar namin. Oh, so kailangan pa bang maraming mamatay para Yun nga po eh. magising sila? Yun na nga po. So, sige, pakiusapan natin sila. So thank you very much, ano? Thank you po. Mr. Kimson o Quizon? Pinson po. Quizon. Si Basbas. Medyo basbas. sana mabasbasan sila na ano, makapag-isip ng mabuti. Sana dapat naman nananawagan po kami sa may-ari ng poultry at ibigay na po yung katibayan na papel namin sa tinayo ng bahay na po namin. Ayun. Huwag mo iwawala yung titulo mo. Tsaka po Sir Orly, ihabol ko lamang po no. Kaawaan nyo kami, yun lamang po. Kaawaan nyo kami. Yes, okay. Sige. Handa tayong tumulong dyan. Daan natin sa magandang Tama po. usapan. Huwag sanang gagawa ng pwersa o gagamit ng pwersa. Okay, thank you very much. At yung mga viewers natin, ang dami rito. To mention a few, sina Judge Claro Carpizo. Good morning, Judge. Good morning. Saka si Master Sarlo Gonzales, si Napoleon ko, Jigs Bernal, Ling Coronel, si yung Regidor, pakibantay na lang yung sasakyan natin dyan sa harapan ng pwesto ni Kapitan Danny Caras, si Madam Nisi Benitez Lim, nasundan tayo si Ma'am Jinky Alagadan, si Bogs Vidal, Ban Vidal, at saka si Jackie, si Michael Aperna Pinando, si Sherwin Limos from London. Ano ito, yung mga dating avid listeners natin na nasa abroad. So maraming salamat sa walang sawang pagsuporta at hindi kayo bumibitaw saan man tayo mapunta. Napoleon nating lahat, Napoleon ko, Engineer Oji Bentinilla, si Julian Fernandez Huzon, Carlito Bandong, at yung mga iba pa. Maraming salamat sa inyong pagsuporta. Bukas uli, marami pa tayong dapat issues na pag-usapan, pero importante nga itong nangyayaring problema dyan sa bayan ng Sampabian, Barangay Palapad. Good morning kay Councilor Pitong Malanom, Chairman Committee on Environment. Dapat tulungan mo rarayay constituents mo ditan baloy na Sampabian. Okay, talaran na nyo lang sa programa ng Kuya RJ Jimenez, Likna ay baloy. Kay amigo yo, misasalamat dunta lang pangabrasa yo sayan balon ni stasyon DWGE, paborito yun ni stasyon 88.1. Say amigo yo, your one and only in the morning. Makinis ang ulo, malinis ang issue, hindi malisyoso. Yan, ganun na talaran na nyutan, kinabuasan na maya issue siya dapat pantungtungan tayo sayan na programa. Salamat, maabig ya kabusan balang sinansakay kaiba tayo technical side si Nixon Dakal. Orly in the morning. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang